gagawin doon sa... Yes! Panibagong araw, panibago naman vlog ang makikita nyo sa amin ngayong araw na ito. Pupunta lang kami sa motor shop. Papagawa lang namin yung motor ng misis ko. Instead na bibili ng bago, pagagandahin na lang namin. Sayang eh, magdadaan ko ng 15, hindi gagastos ka lang ng 5,000, di much better, di ba? So, standby. Lalabas na kami ng misis ko. Babus! Okay. Dito na tayo sa motor shop. Papayos na natin yung motor natin. Okay. Yan yung shop na pag-anuhan natin. Okay. Okay, babus!